Hi guys, what's up and welcome back to another video. And ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Osmeña, Dasol, Pangasinan. Ayun guys, so nandito na po tayo. Medyo makalat po ng konti. Pero hindi pala konti, medyo makalat-kalat po siya. Kasi syempre, kakatapos po ng mga malalakas na ulan at bagyo. Guys, may bukal daw po dyan, pero may magjowa. Makalat siya, paano tayo magsiswimming? Ayan guys, so dito po makikita po ninyo yung Culebra Island. Ayun. So dyan po kami pumunta nung last year. Ayan guys, tapos dito rin po makikita yung Alligator Island. Alligator o crocodile? Buaya Island. Ayan guys, yung Buaya Island. And pa sunset na naman po tayo ngayon. Medyo mataas pa siya. Ayan, hindi ko matagpuan. Ayan guys, marami po boat dito. Pagpasensahan nyo na po, medyo makalat-kalat ngayon. Meron pong bukal galing sa kalsada. Sa kalsada. Hindi, kasi Ayan. So yung mga fresh bahay po water. dyan, So meron po tayong fresh water. Sabi ni Ate Jen. Ayan guys, nagbibitak-bitak naman yung lupa dito. yan pa, buhangin. Ay, buhangin. Ayan guys, malamig po yung nanggagaling bukal. Actually, hindi lang po doon. Actually, pwede rin po kayo Dito. mag-ukay-ukay dito. Meron po tayong mga konting damit dito. Yan. Kung wala po kayong may suot at naligo kayo Malamig dito. yung tubig, kahit magtambay ka na lang dito guys. Cottages, medyo malayo po tayo. Doon po sila banda. Ba't lumulubog tayo? Kasi Punta po tayo doon. ito ba yung one? Para makita talaga. Sige na. Sa inyo, sinip ko. Loko. Look guys. May laman yung buko. Ayan guys. So medyo ano na rin, pa-sunset na rin. Sabay-sabay tayo. Ayan, ang ganda po nung sunset. Ano yun, babae na natin. Pumunta na rin dito yan? Pwede na lang kung may galing ng alas. Yan o, may Ayan guys. So natakpan na po yung haring araw. malinaw naman. Hi guys, so hindi na po namin talaga napaset si San. Kasi uwi pa po kami ng Pampanga, ng Florida. Hi guys, bye! Bye!